Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Ito na po yung karugtong ng aking kwento tungkol sa magkaibigang Tino at Dado. Nagawa ngang makatakas ni Dado mula doon sa nayon. Dala na rin ng matinding takot matapos niyang makita ang tunay na anyo ng manugang matanda. Kaya kahit walang saplot ay hindi niya iyon alintana. Tumakbo siya ng tumakbo hanggat mayroon pang natitirang lakas. At kahit anumang nakahambalang sa kanyang daraanan ay hindi na niya iyon pansin pa. Pagkat ang tanging nais lang niya ay ang makalayo mula doon sa kanila. At sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla silang nagkita ni Tino. Nagulat pa siya at halos hindi makapaniwala. Sinabihan siya nito na sumunod pagkat nalalaman niya ang daan. Kung kaya agad namang tumalima si Dado sa kaibigan. Sa daan ay panay ang pagtatanong niya kay Tino. Bagay na hindi naman ito kaagad masagot. Kung kaya sinabihan na lang nito si Dado na mamaya na lang niya sasagutin ang mga katanungan nito. Ang mahalaga ay ang makalayo na muna sila doon. Makalipas ang ilan pang sandali ay nagpalingalinga si Dado at napahintong bigla nang mayroon siyang mapansin. Iginala niya ang kanyang paningin. Sinabi niya kay Tino na mali yata sila ng daan na tinatahak. Parang pamilyar kasi kay Dado yung kanilang dinaraanan. Bigla siyang kinabahan at sinabi sa kaibigan na parang pabalik sa nayon ang sinusuot nilang daan na iyon. Huminto rin sandali si Tino at sinabi sa kanya na tama ang daan na kanilang tinatahak. Basta sumunod lang daw ito sa kanya para makalayo na sila. Pero biglang kinutuban na si Dado ng hindi maganda. Sinabi niya kay Tino na kailangan na nilang makauwi. Dahil malamang ay nag-aalala na ang kanilang mga pamilya. Lalo na ang asawa't anak ni Tino. Mabilis na sumagot si Tino at sinabing wag daw siyang mag-alala pagkat makakauwi daw sila sa kanila at makakapiling na muli ni Tino ang kanyang asawa't anak. Biglang nagulat si Dado at nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa narinig. Halos mahirapan siya sa paghinga dahil sa sobrang kaba nang marinig ang sinabi ng kanyang kaibigan. Tama ang kanyang hinala. Kumagat ito sa kanyang pain. Kaya biglang napatanong si Dado sa kanyang sarili kung sino ba talaga ang kanyang kasama. Pagkat nakakasiguro siyang hindi ito si Tino. Dahil patay na ang asawa't anak nito. Sinabi ni Dado na bilisan na nila. Kung kaya, tumalikod na sa kanya si Tino at nagpatuloy. Pasimple namang dumampot ng kahoy si Dado
at ubod lakas na hinampas ang ulo ni Tino. Bumagsak ito sa lupa. Susundan pa sana iyon ni Dado nang biglang nagbago ito ng anyo. Halos hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikitang dahan-dahang pagbabago na iyon ni Tino. At napatakbo na siyang muli nang makita niya na ang nakahandusay sa lupa ay yung matandang lalaki. Maya-maya, hindi pa siya gaanong nakakalayo, ay narinig niya ang malakas na tinig ng matanda na sinasabing patay na ang kaibigan niyang si Tino. Kanila daw itong kinatay at ganon din ang kanyang sasapitin. Dahil sa kanyang narinig ay lalo namang natakot si Dado. Pero mas pinag-igihan pa niya ang ginagawang pagtakbo. Mas nagmadali pa siya. Ngunit makaraan lang ang ilang sandali ay bigla na lang nawala ang liwanag ng kalangitan at unti-unting binalot ng makapal at maitim na ulat. At narinig na rin ni Dado yung malalakas na pagdagundong ng kulog. Pero hindi siya maaaring tumigil. Bahala na, naisip niya. Basta kailangan niyang makalayo mula sa kanila. Maya-maya pa ay nagsimula ng pumatak ang ulan. Naramdaman niya kaagad ang lamig na hatid noon. Nagpatuloy pa rin siya at tiniis ang ginaw. Nangangatog na siya sa sobrang lamig. Maya-maya pa ay nakarinig si Dado ng mga tinig sa unahan, kung kaya bigla siyang natigilan. Nagkubli siya sa mga halamang naroon at isiniksik ang kanyang katawan sa mga iyon. Napansin niyang unti-unti na siyang nabalot ng putik, kung kaya habang nakahiga ay sinadya na lang niyang pahiran ang kanyang sarili noon. Pati ang kanyang muka ay pinahiran niya. Abot-abot ang kanyang kaba. Napaisip pa siya kung papaanong nagawa ng mga iyong makarating kaagad doon. Kung kaya, kumbinsido siya na alam talaga nila ang pasikot-sikot sa lugar. Tahimik na nakiramdam si Dado na ultimo paghinga ay halos pigilin na niya para wag lang siyang marinig ng mga ito. Makalipas ang ilan pang sandali ay narinig ni Dado na unti-unti nang humihina yung mga tinig. Lumampas na ang mga ito doon sa kinalalagyan niya. Dahan-dahan siyang tumayo at tinanaw yung pinanggalingan niya. Naisip niyang tahakin ng diretso ang kabilang direksyon nang upang sa ganon ay maisiguro niyang makakalayo talaga siya mula doon sa nayon. Ngunit naisip niyang hindi na siya maaari magpadalos-dalos pagkat baka mabulaga na lang siya ng mga ito. Kailangan niya maging maingat. Biglang nakaisip ng paraan si Dado. Humanap siya ng matalas na bato at nang makakita ay kanya iyong tinabasan gamit naman ang mas malaking bato. At iyon ang kanyang ginamit para gawing kutsilyo. Nagsimula siyang tumapas ng mga kahoy at sanga. Humanap at pumutol din siya ng mga baging. At gamit ang kanyang nalalaman sa pangangaso ay gumawa
at nag-iwan siya ng mga patibong sa kanyang dinaraanan. Naisip niyang makabubuti iyon nang sa ganon ay hindi siya nila basta-basta masusundan. Gumawa rin siya ng sibat na ang pinakadulo ay yari sa matulis na bato. Dahan-dahan lang at mahusay na ginamit ni Dado ang bawat oras. Hanggang sa mas lalo pang dumilim. Paggabi na, naisip niya. Kung kaya, humanap na siya ng mainam na mapupwestuhan. Tumila na rin ang ulan at naramdaman niyang nanigas na yung mga putik sa kanyang katawan. Naramdaman na rin niyang kumakalam na ang kanyang sikmura. Ngunit kailangan niyang tiisin iyon. Lumipas pa ang ilang oras at nasilayan na rin ni Dado ang mga bituin sa langit. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, pero pinanatili niyang gising ang kanyang diwa. Hindi siya maaring matulog, naisip niya. Nakiramdam lang siyang mabuti sa kanyang paligid. Maya-maya ay biglang napadilat si Dado nang makarinig na naman siya ng mga boses na nag-uusap. Pero mas lalo pa siyang kinabahan nang paminsan-minsan ay sumisingit naman ang uni ng aswang. Pinaglabanan niya ang takot at sinikap na kumalma. Hindi siya gumalaw sa kanyang kinalalagyan. Pasimple niyang sinipat yung direksyon kung saan nagmumula yung mga tinig na iyon. Pero wala siyang nakitang liwanag. Ang inaasahan niya kasi ay may dalang sulok ang mga ito. Pero wala siyang nakita. Naisip niyang marahil ay sinadya nila iyon nang upang sa ganon ay hindi nila siya mabulabog. Makalipas ang ilang sandali ay nawala na yung mga boses, ngunit patuloy pa rin umuuning yung aswang. Matinding pakiramdaman ang sumunod na nangyari, na para bagang kung sino ang unang sumuko at kumilos ay talo. Kaya tiniis iyon ni Dado nang bigla na lang nagliparan ang napakaraming ibon na nooy namamahinga sa mga puno sa kagubatan. Nang umalingaw-ngaw ang nakakakilabot na tinig, may nadali ang patibong na ginawa ni Dado. Naisip niya, pero bakit ganon? Sa halip na ikatuwa niya iyon, ay mas lalo pang bumilis sa pagtibok ang kanyang puso. Mas lalo pa siyang kinabahan. Marahil ay naisip niyang mas lalong magagalit ang mga aswang at mas magiging matindi pa ang pagnanasa nilang mapatay si Dado. At bigla nga iyong nasundan ng isang malakas na tinig na nagngangalit. Pamilyar sa kanya ang tinig na iyon. Boses iyon ng matandang lalaki at ramdam na ramdam niya ang matinding galit noon. Sinabi pa nung matanda na alam nilang nasa malapit lang si Dado at bilang na umano ang oras nito. Biglang napapikit na muli si Dado sa sobrang takot at napaluwa. Napahawak siyang mahigpit sa kanyang sipat at kutsilyo at naramdaman niyang may dahan-dahang lumalapit sa kinaroroonan niya. Pasimple siyang sumilip. Biglang nawala yung mga may hinang yabag. Wala rin siyang nakita. Ibinaling niya
ang kanyang paningin sa iba't ibang direksyon. Pero wala din siyang nasumpungan. Parang ihimatayin na siya sa sobrang kaba nang bigla na lang siyang napasigaw ng napakalakas. Nang halos dumikit na sa kanyang mukha yung mukha ng matanda. Kung kaya, agad siyang napabalikwas at napabangon. Mabilis niyang ginamit ang kanyang sibat, ngunit hinawakan lang iyon nung matanda na para bang walang anuman. At mabilis na nakuha mula sa kanyang kamay. Sunod niyang iniuntay ang hawak niyang kutsilyo, pero tumama lang iyon sa hangin. At bigla siyang napalihad nang maramdaman niya ang hapdi sa kanyang likod nang hampasin siya ng isa sa mga kasama ng matanda. Sinubukan niyang muling untayan yung matanda nang hawak niyang matalas na bato, pero para lang siyang pinaglalaruan nito at hindi siniseryoso. At sa isang iglap ay napansin niyang nasa likuran na niya ito. At naramdaman niyang may muling gumuhit sa kanyang likod na animoy labaha sa talim. Biglang nanghina si Dado at nawala na ng pag-asa. Napaluhod siya at saka tuluyang bumagsak sa lupa. Biglang nagising si Dado. Panaginip lang pala, isip niya. Pero nang gagalaw na siya, ay bigla siyang nagtaka. Nang hindi siya makagalaw at para bang may pumipigil sa kanyang mga kamay. At nang tingnan niya iyon, ay tuluyan na ngang nanlumo si Dado. Pagkat nakita niyang nakagapos ang kanyang dalawang kamay sa kawayan na siya ay nakatipa. At naramdaman niyang muli ang hapdi sa kanyang likod. Nang ibaling niya ang kanyang paningin sa harapan, ay nakita niyang animoy mga aso na nakatuwad ang mga aswang. Nakakatakot ang kanilang mga itsura na para bang takam na takam kay Dado na mga naglalaway pa. Nang igala pa niya ang kanyang mga mata, ay napansin niyang naroon na siyang muli sa nayon. Tuluyan nang napaiyak si Dado, pagkat malinaw na sa kanya kung ano ang susunod na mangyayari. Tulad ng kanyang kaibigang si Tino, ay kakatayin din siya ng mga ito at pagsasaluhan. Maya-maya ay nakita na niya yung matanda na dahan-dahang lumalapit. Galit na galit ito at biglang itinuro ang kanyang manugang na nakahiga sa mahabang mesa na yari sa kawayan at wala ng buhay. Naliligo ito sa sariling dugo, bunga ng maraming pinsalang tinamo sa katawan. Dahil na rin sa mga matutulis na kawayan na ginawa ni Dado bilang patibong. Mas lumapit pa yung matanda kay Dado at may binulong sa kanya. Dahil daw sa ginawa ni Dado ay namatay yung kanyang manugang at wala na rin yung sanggol na inaasahan niyang ipagbubuntis nito, na siya pa namang magpapatuloy sana ng kanilang lahi. Dahil din umano sa pangyayaring iyon, ay nanganganib na hindi na makapagpatuloy pa ang kanilang angkan, pagkat hindi na nila maisasagawa yung kanilang ritual ng maayos at naaayon sa kanilang nakaugalian na siyang inaasahan sa kanila. Kung kaya, kanya raw pagpipira-pirasuhin si Dado, at kasunod noon ay bigla na lang siyang
napasukan ng dugo. Nang maramdaman niyang bumaon ang kamay ng matanda sa dibdib. Nang hugutin niyo ng matanda ay nakapatingala si Dado at napatirik ang mata. Sisingap-singap siya sa hangin at bigla siyang gininaw. Bigla na siyang pinanawan ng lakas. Kaya nagagawa lamang niyang makatayo pa ay dahil na rin sa pagkakagapos sa kanya. Hanggang sa naramdaman niyang muling bumaon ang kamay ng matanda na sa pagkakataong iyon naman ay sa kanyang sikmura. Matapos siyang sakyurin ito at hinugot ang kanyang mga laman loob at itinapon sa mga aswang na nasa kanilang harapan. Isinunod naman nito ang kaliwang dibdib ni Dado at dinukot ang kanyang puso. Kanya pa iyong dinurog muna sa kamay bago itinapon sa kanyang mga kanayon. At kanya nga pinagpira-piraso ang katawan ni Dado at pinagsaluhan nilang lahat. At iyan po ang masaklap na kasaysayan ng magkaibigang Tino at Dado. Nasabi ng lolo ko, ito rin ang dahilan kung bakit nawala na sa lahi namin ang pagiging aswang at hindi na naisalin pa pagkat hindi na nila natupad yung kanilang panata at hindi rin nakasunod na maisagawa ng tama yung kanilang ritual. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga totoong kwento ng kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.